Okay guys, ito. May turuan mo sila ng magic mo. Bilis. Paano yung magic? O, 1, 2, 3, go. Pati ba na? Okay, 1, 2, 3. Magic yun mo sila. 1, 2, 3, go. Hindi naman eh. 1, 2, 3, go. Hi mga be! Welcome back to my vlog. For today's vlog guys, as you can see, paano yung background ko, diba? Kasi nasa bahay na ako, diba? Nakauwi na ako sa talagang bahay namin, and eto, kasama ko yung mga pinsan ko. Eto, and iba na rin yung ipit natin look ngayon, diba? Apat-apat na siya. Kung dati is, nakita niyo yung mga previous videos ko, dalawa lang siya. Pero ngayon, apat na siya kasi inipitan ako ng kapatid ko. Yan. At diba, para kang shopal dito, best, oh. Diba? For today's vlog, guys, as you can see in the title, yes, I can teach you how I do my eyebrow. Yes, how can you achieve this kind of beautiful eyebrow? Okay. Sobrang dami ko kasama dito sa bahay. Ang mo, best! Marami sa inyo na ganito magkilay, oh. For example, yan, diba? Best, very wrong, diba? Parang uod yung kilay nyo, be. Ay, ganda. Gusto mo sumala sa vlog ko, be? Gusto mo sumala sa vlog ko? Yung iba pa sa inyo, ganito din. Oh, diba? Yung parang halos magkadikit na yung kilay nyo. Parang galit na galit, ganon. Ito pa. O, diba? Parang rectangle, ganon. Kaya ngayon, tuturuan ko kayo kung paano ko ginagawa ang kilay ko. Okay? Disclaimer lang guys ha, hindi ako beauty guru or something na professional na makeup artist. No guys. Tuturo ko lang sa inyo kung paano ko ginagawa to, at syempre mo dahil nagre-request sa inyo na mag-makeup vlog daw ako, ganon. Okay. I-voice over ko na lang yung yung pagkikilay ko para at least makita niyo sa buong screen yung pagkikilay ko, di ba? Okay, let's start with brush. O, diba, ang pangat ng brush ko, masal-sal na. Okay, brush. Yan. Kailangan i-brush up mo siya. Yan, ganyan guys. I-brush up nyo siya para at least makita nyo yung pag-apply ng makeup sa baba ng kilay nyo. Okay, sige, brush pa tayo. Go, brush lang. Go. Okay, I'm using my Ultimate Pro Kit from Marquin's Beauty product. O yan guys. Yan, at ang ganda na applicator na, promise. Okay, let's apply it. Yan. So, simula kayo sa gitna guys para at least maganda yung maganda na makapal sa dulo kaysa sa unahan. Yan ang tip guys. Saka stroke lang guys. Okay, yung gagawa ng line, stroke lang para maganda din yung kalabasan. Yan. And sa unahan, dyan lang ako maglagay sa unahan, isang line lang para kasi bubulayin pa natin naman. Okay lang kahit makapal. Okay, let's brush na. Yan, brushin mo para hindi makapal sa dulo. Yan. And next, ang ginagawang technique dyan is pinabrush siya palabas para at least hindi ganun kakapal sa unahan. Yan, ganyan na technique guys. Ganyan ang ginagawa ko. Okay. Buro-buro ng lagpas, ganun. And yan. Ganyan lang guys. Brush lang palabas. Then, brush up, ganun. Okay, next is gagamit tayo ng ganyan brush. Yan. Panglinis na ng eyebrow natin. Okay. Okay, then kuha na kayo concealer para linisin ang ating kilay. Yan. Para kayo na bahala gumawa ng shape kung anong gusto nyo. Yan. Depende sa mood nyo. Basta linisin nyo siya para mas maganda, mas ma-highlight. Okay.
Okay? I-forward na lang din natin. Tsaka guys, ako lang naglalagay ako sa taas ng kilay ko. Pero depende naman sa inyo kasi ibang beauty guru di naglalagay eh. Ganun. And ayan na. O, diba? Ganyan na guys. And pura-purahin na natin yung concealer na nilagay natin. Okay? O, sige, pura-pura. Erase. Yan, be, go, erase. O, ayan. And then next is, charan, ayan na. O, diba? Back. Ayan na guys, diba? As you can see, malipis sa unahan, tas padulo is, dark, diba? Ganyan ang magandang kilay, pe. Pak. Okay, next, we're going to use tinted brow gel from Nichido. Okay, apply mo na, pe. Ayan, simula mo sa, sa dulo, ayan. Ayan guys, kasi is for long lasting kilay yan. Maganda siyang apply eh. Ayun sa taas is brush up ang kailangan, diba? Yan, pack, ganun. Sige, lagay mo lang be. At para hindi rin ganun ka-dark yung kilay natin, kasi skin tone natin ang kulay na yan. Skin tone ko yan sis. Sige, apply pa be. Walang kasawa-sawa, pero ang resulta naman, ayun, pack, diba? Bongga na. And lastly is highlighter for our brown bow. Diba? Ayun na, pack. The result is... Bago ko tapusin ang video na to, gusto ko lang mag-shoutout. Shoutout kay Jason Halina, kay Romel sa Tayrapan, at kay Christian Moreno. Yan. At shoutout din sa mga kabatch ko nung high school. May GC kami. At i-shoutout ko daw sila. Pero syempre, hindi ko na kailangan isa hirap, napakahirap, diba? And that's it for today's vlog. If you're new to my channel, don't forget to subscribe, like, and share, and click the notification bell so that you will notify whenever I post a new video. Bye! Bye!